Grabe nga ang iyak nitong anak ko nung tinurukan nga siya. Hi everyone! For today's video, vaccine day nga ng aking anak. Kaya naman samahan niyo kami sa aming kaganapan na ito. Nakagayak na nga kami ng mga oras na yan at itong baby ko gutom na gutom kaya ayan, breastfeed ka muna. At namabusog na nga si baby, ayan nga yung itsura niya, tawa siya ng tawa at pakyut ng pakyut pa nga sa akin. Na para bang naiintindihan niya na talaga yung sinasabi ko pagkatapos nga ng tawa-tawa niyang yun, umiyak-uyak na siya dyan kasi nga inaantok na pala ang batang to. Sabi nga po sa akin ay alas 9 ng umaga nga lang kami pumunta sa center kaya ayan gumayak na nga rin yung partner ko at ikinabit ko na nga tong nabili kong baby carrier. Yung hip seat lang yung aking kinabit at ayan tulog na nga si baby. Ito nga lang hip seat yung aking kinabit para nga meron akong alalay sa pagkakarga kay baby kasi napakagaan naman kasi ng batang to. Nilak na nga rin pala ng partner ko dito yung pintuan namin. Naglagay na nga siya ng kandado dyan. At eto, napakaganda nga ng sikat ng araw ngayon. Buti na lang at hindi umulan. Aba, talaga namang ramdam na yung summer. Ang init-init na. Pagka ganito ngang mainit ang panahon, ang sarap na talaga mag-outing. Kaya nga lang stay at home nga muna dahil nga hindi pa nga pwede si baby. Ang liit-liit niya pa para dalhin sa mga swimming na yan. At eto na nga guys, umalis na nga rin kami dito sa aming bahay. Sobrang dami na ngang laglag na dahon dito sa daanan namin. Hindi namin mawalis-walisan. Pangalawang vaccine na nga rin ito ni baby at nung una kasama rin namin si daddy niya at ngayon kasama rin namin si daddy niya talaga yung nagbubuhat kay baby kasi medyo malayo yung sakayan ng skate sa bahay namin. Buti na lang talaga at pagkababa nga namin dito sa may release may dumaan niyang skate kaya ayan nakasakay nga rin kami kaagad. Kung hindi mag-aantay talaga kami ng matagal dito or maglalakad talaga kami papuntang center. Sobrang nakakapagod din kasi maglakad lalo na meron ka pang daladalang baby na napakagaan. Ako nga at si baby ay dumiretso na nga hanggang doon sa may sentro ng aming barangay. At itong partner ko naman ay bumaba nga ng skate dito para nga kunin yung kanyang motor. Siya na nga may dala ng cellphone niyan. Siya na nga pinag-video-video ko. Kasi paano ba naman ako makapag-video-video? Eh hawak-hawak ko nga si baby. Baka kaka-cellphone o kaka-video ko mapano pa si baby. Kaya siya na lang yung pinahawak ko nga ng cellphone. At sabi ko nga sa kanya, syempre mag-video-video siya para nga may maipost nga ako. Supportive na nga talaga siya ngayon sa akin. Kaya nga pala kumuha pa nga siya dito ng motor kasi nga medyo malayo-layo pa nga rin yung lalakarin namin papunta nga doon sa may center. At nakakapagod din talaga maglakad. Isa pa doon, noong unang pagpaturok namin kay Bibi ay talagang wala kaming nasakyan na skates. Noong pagpauwi namin kaya inabot talaga kami ng tanghaling tapat kakaantay ng skates na masasakyan. At least eto, motor hanggang doon sa pinagagarahan namin na tong motor nito is konti na lang yung lalakarin namin or mababawas-bawasan na siya. Pagkarating nga namin dito sa center, ayan, agad namang kinilo si baby at ang kilo niya na ay 5.8, diba? Napakagaan. Nakikichismis nga rin tong mga batang ito dito sa baby ko kasi nga napaka-cute daw ni baby. Kung si baby nga ay dalawa na nga yung baba, si mami naman, 3 na raw yung baba. Pagkapasok nga namin dito, ayan, kinuha na nga yung height ni baby. Sinukat na pala yung height dito ni baby. Maya-maya pa nga, ayan, ready for turukan na ang baby na yan. Sabi ko nga sa partner ko nga, siya nga ulit ang hawak kay baby. Pero sabi niya ako na nga ang humawak kay baby ngayon. At siya na nga lang daw ang magvi-video sa akin. Ako kasi naamoy ko pa lang yung alcohol na parang ginagamit sa hospital. Nangihina na talaga ako. Ewan ko kung bakit ganun yung nararamdaman ko. Basta nervyos talaga ako ng mga oras na yan. Pagka ganitong sitwasyon kasi naalala ko nga yung mga panahon na nanganak nga ako. Sobrang sakit nga lalo na yung mga turok ng anesthesia. Una nga palang tinurukan dyan kay baby ay kaliwang paa at ngayon naman, ito namang kanan niya. Bago nga siya turukan itong pangalawang ito, ayan, pinakalma ko nga muna siya dyan ng malala. Kasi ang lakas ng iyak niya, syempre masakit nga talaga yung turok. Nililibang-libang ko nga siya dyan pero wala nung naturukan, umiyak pa nga rin pala siya. At ayan, tapos na nga yung vaccine ni baby at finally nga makakauwi na nga rin kami. At ayan, habang karga nga siya dyan ng daddy niya,
panay pa rin ang iyak ng baby namin. Buti na lang talaga at pinadala ko sa partner ko yung susi ng motor niya at kahit papaano mababawas-bawasan talaga yung lakarin namin dito. Tingnan nyo naman, oh, di ba, napakaganda ng sikat ng araw, napakainit at wala nga talagang skate na dumaan dito kaya for the lakad-lakad lang mga person. Ang bilis nga maglakad nitong partner ko at eto ako na iiwan nga sa hulihan. At eto na guys, may dumaan nga rin naman na skate kaya nga lang hindi nga papunta kung saan ang ruta namin. Ayun, papunta din siya sa may sentro. At kami ay pauwi na nga doon sa aming sitio. At tingnan nyo naman sa sobrang init ng panahon, namumula na talaga yung aking matabang pisngi dyan. At eto na nga pagkatapos ng mahaba-habang lakaran nakauwi na rin kami finally at ito si baby ayan panay pa rin ang iyak ng iyak niya kasi nga 'di ba masakit yung turok. Ayun lang muna guys for today's video. Thank you so much for watching. Bye.